Magandang araw mga grade 9 students. Today's objective, you will be able to characterize the roots of a quadratic equation using the discriminant. When we say discriminant, so you have to remember this formula. So b squared minus 4ac. Yan yung discriminant na tinatawag. Ayan. Ngayon, kung mapapansin nyo, medyo familiar siya kasi ang totoo niyan, nanggaling yan doon sa quadratic formula. Diba ito yung quadratic formula? So yung b squared minus 4ac, yan yung discriminant, dito siya kinuha. Yung nasa loob ng radical. Ayan, yung b squared minus 4ac. Kasi kung mapapansin mo, nung ginamit nyo yung quadratic formula, diba, kapag ayan, wait lang. Kung mapapansin nyo, itong nasa loob ng square root or ng radical, ito, yung b squared minus 4ac. Diba? Kung mapapansin nyo, halimbawa, ito ay 4, nagkataon. Sinold natin yung b squared minus 4ac, naging 4 siya. Halimbawa lang, no? Tapos, ang mangyayari, square root ng 4. So, di ba ang square root ng 4 ay positive and minus 2. So, nangyayari, kapag 4 siya or perfect square, halimbawa, 9 siya or 16, yan yung mga perfect square mapapansin nyo, nawawala na yung radical, nawawala na yung square root kasi perfect square siya. Merong saktong sagot. Tapos, lumalabas, nagiging rational siya, yung values ng x, yung roots. Kasi natanggal na yung radical. Ngayon, kapag yung b squared naman minus 4ac ay halimbawa 5. Halimbawa, no, sinold mo, 5 yung lumabas. Mapapansin mo, mananatili siya, yung square root, nandito pa rin, hindi siya matatanggal. Kung 5 ito, yung nasa loob, yung b squared minus 4ac. Diba? Magiging square root of 5 pa rin siya, plus minus. So, ang mangyayari, ang sagot ng x, yung value ng x or yung roots ay nagiging irrational. Meron siyang radical. Yun yung ibig sabihin ng irrational. Kumbaga, hindi na-eliminate yung radical. Okay? Ngayon, what if naging negative naman yung b squared minus 4ac? O, halimbawa, negative 6 yung lumabas. Ayan. Kapag ano naman, so sa radicals, hindi pwedeng magkaroon ng negative inside the square root. Bawal yon. I mean, wala siyang value. Ang tawag sa kanya ay imaginary number. So, hindi siya real number. Imaginary ang tawag. O, halimbawa, may nakita kayo, ganito, square root of negative 1. Ang tawag dyan, imaginary number siya. Halimbawa, negative 2, itong nasa loob, yung radicand, negative 5, negative 7, basta negative, so wala siyang, so imaginary number yung tawag sa kanya. Hindi siya real number. Ang totoo niyan, yung square root ng negative 1, ang value niyan, yan yung tinatawag na I, imaginary number. So anyway, gagawa ko ng lesson para dito sa imaginary number para mas maintindihan. Ano lang to, pahapyaw lang. So, in-explain ko lang, nagaling siya dito, yung discriminant. Ngayon, ano ba ang purpose kasi ng discriminant? So, yun, nabanggit ko na kanina, yung mga resulta. Kapag perfect square ito, anong nangyayari? Nawawala yung radical. So, rational yung sagot. Ngayon, kapag not perfect square naman, yung b squared minus 4ac, so, nangyayari, mapapansin nyo, may radical pa rin, may square root pa rin. So, nagiging irrational yung roots. Tapos kapag negative naman, so tandaan, imaginary number yung tawag doon. Meron pang isa pala, paano kapag nag-0 yung b squared minus 4ac? Paano kapag nag-0 yan? So nangyayari naman, mapapansin nyo, pag nag-0 yan, mawawala na yung plus minus. So nangyayari, yung value ng x ay iisa. Iisa lang yung lumalabas. Pero considered siya as dalawa, pero equal, pareho lang. Halimbawa, lumabas x equals 3, ibig sabihin, dalawang 3 kasi yun.
Anyway, balikan natin. So, yun yung actually purpose niya. Kumbaga, ang purpose ng discriminant, using this one, b squared minus 4ac, kumbaga, nakikita natin kung ano yung roots. Nalalaman natin, imaginary number kaya yung roots? Real number kaya siya? Kung real number siya, rational kaya siya or irrational? Yun, yung pinaka-purpose ng discriminant. Nalalaman natin yung nature of roots. Kasi, halimbawa, merong tanong, what is the nature of roots of x squared plus 4x plus 3 equals 0? Ang tinatanong lang naman dito, nature of roots. So, pag sinabing nature of roots, aalamin lang natin kung siya ba ay real number or imaginary number. Marami pang condition yan. Kung real number siya, ito ba ay rational? Ito ba ay irrational number? And then, yung dalawa bang value ng x or yung roots ay equal or unequal? Yan yung pag-uusapan natin. So, yun nga. So, balikan ko kung may ganitong tanong. So, ikaw ba, ang gagawin mo, kukunin mo pa yung value ng x para lang malaman? Although, pwede rin naman. Alam ba, ginawa mo ganito. Kunin ko nga yung value ng x, yung roots, para malaman ko kung real number ba siya. Diba? Factoring, ginamit, x plus 3, x plus 1, tapos hiwalay. Yan, yung dating lesson natin. Solve for x, diba? Negative 3 saka negative 1. So, nalaman mo na yung roots ay negative 3, negative 1. So, pwede mo nang masagot to. Sasabihin mo ngayon ay, sir, yung roots niyan ay rational numbers. Kasi negative 3 saka negative 1 yung values, yung dalawang roots. Pwede rin naman ito. Kukunin mo yung dalawang roots. Pero yun nga, ang purpose nito nung b squared minus 4ac, ang purpose niya is that hindi mo na kailangan alamin yung dalawang values ng x or yung roots. Malalaman na natin kung gamit ito, yung b squared minus 4ac. Kaya na nating malaman kung imaginary or real number, rational or irrational. Okay, tuloy natin. So, bago tayo pumunta doon sa pinaka-topic, may babalikan lang ako ng konti. Kasi kailangan nyong malaman yung perfect square numbers. Although nung elementary, nung grade 7, ay napag-aralan na rin ito. Pero sige lang, refresh lang natin. So, pag sinabing perfect square numbers, diba, 1 squared, 2 squared, 3 squared, yung number na in-square natin, diba, 1 squared is 1. Siyempre, 2 squared is 4, 2 times 2. 3 squared is 9, 3 times 3 yan kasi. 4 times 4 or 4 squared is 16. Ngayon, gawin natin hanggang 10. So, 6 squared is 36, 7 squared 49, 8 squared 64, 9 squared is 81, 10 squared is 100, syempre. Ngayon, yung mga number dito sa kanan, yung product, yan yung tinatawag na perfect square number. Yung 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81, and 100, ito yung mga perfect square numbers na tinatawag. Sila yung result ng number na in-square natin. Yun yung ibig sabihin ng perfect square number. So kapag may number na in-square ako, ang sagot doon, ang tawag ay perfect square number. So alam naman natin, meron pang 11 squared, 12 squared, 13 squared, and so on and so forth. So ginawa ko lang yung unang 10. So we can say that the perfect square numbers are 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81, ellipses, and so on and so forth. Ayan. So, tatandaan nyo itong mga numbers na to. Yan yung perfect square number. Kasi, di ba, kapag perfect square number, meron silang saktong value ng square root. Di ba? Ang square root ng 4 ay 2. Ito yan. So, ibig sabihin, yung 2 saka 3, di ba, wala dito sa lista. So, they are not perfect square number. Yung 5, 6, 7, 8, ganun din. Yung 10, 11, 12, 13, 14, 15, ganun din. They are not perfect square numbers. Patuloy natin. So, ito na yung pinaka-lesson natin. So, nature of the roots of quadratic equations. So, ito yung kailangan yung matandaan na conditions. Merong 4. So, to characterize the roots of the quadratic equation, we have the following. So, number 1 condition, if b squared minus 4ac is equal to 0, kapag nag-0 daw ito, yung b squared minus 4ac, ito yung conclusion. Ito yung pwede nating sabihin. The roots are real numbers. At the same time, they are rational and
they are equal. Kapag nag-0. Ang totoo niyan, ito yung perfect square trinomial kasi, yung given quadratic. Automatic 0 yon. Yung discriminant, yung b squared minus 4ac. Yun yung isa lang ang value ng x, pero considered as dalawa talaga, na magkapareho. Kaya siya equal. Alright, pangalawang condition. If b squared minus 4ac is greater than 0, so ibig sabihin, 1 pataas, or positive numbers. So kapag sinolve ko to, tapos yung lumabas ay positive number, so greater than 0 yon. Tapos perfect square pa siya. Ayan yung kanina, yung sinabi ko, yung perfect square number, yan yung 1, 4, 9, 16, 25, and so on and so forth. Ito naman yung nature of roots. We can say that the roots are real numbers, at the same time rational numbers, and they are unequal. So kailangan, mas maganda memorize nyo na ito. Next, pangatlong condition. If b squared minus 4ac is again greater than 0, so positive numbers, pero hindi siya perfect square number. Yan yung 2, 3, 5, 6, 7, 8, yung kanina, yung hindi kasali doon sa perfect square. So, not perfect square. Kapag ganun naman, so real number siya, pero irrational number. Ibig sabihin may radical siya, may square root siya. Tapos, unequal. And then the last condition, if b squared minus 4ac is less than 0, pag sinabing less than 0, negative numbers. So, di ba nga, bawal tayo magka-negative numbers inside the square root. So, ang mangyayari, yan yung imaginary number. And then, they are unequal. So, ulitin ko kapag nag-negative yung sagot, so imaginary yung roots. Ayan, example tayo. So, characterize the roots of the following using the discriminant. So, we have 4 equations. Ayan, solution. Okay, number 1. So, ito yung given. We have x squared plus 6x plus 8 equals 0. So, ang tinatanong nature of roots, ha? So, yung lista kanina, yung 4. So, kapag nature of roots, tatandaan nyo yung discriminant. Ay, pero bago yon, di ba sa discriminant, we have b squared minus 4ac. So, unang gagawin, kunin muna natin yung value ng a, b, and c. Ilista natin. So, yung a is 1, b is 6, c is 8. Yung dating lesson, di ba? So, a is 1, yung number, yung numerical coefficient of x squared, understood, merong 1. b is 6, numerical coefficient of the linear term, the x, 1 exponent. And then C, the pure constant, we have 8. And then, you write the discriminant. Yan. Kapag nature of roots kasi kailangan natin ito, yung discriminant. B squared minus 4AC. Tapos, di ba meron na tayong ABC. Sunod na gagawin, ipalit natin yung values ng ABC dito sa formula, dito sa discriminant. B squared minus 4AC. So, yung B, palitan ng 6. Tapos, minus 4, laging may ganyan, may minus 4. And then, A, palitan ng 1. C, palitan ng 8. So, magiging ito na siya. So, yung B, pinalitan ng 6. Ayan, yung B, pinalitan ng 6. Tapos, squared, minus 4. A, pinalitan ng 1. C, pinalitan ng 8. And then, simplify. Ito, magiging 36. And then, minus 4 times 1, 4 times 8, 32. Kaya naging ganyan siya. So, 6 squared, naging 36. Ito naman, 4 times 1 times 8, 32. So, 36 minus 32. Final answer is 4. So, 36 minus 32 is 4. Ngayon, yung sagot, itong 4, yan yung tinatawag na discriminant. Yan yung sagot dun sa b squared minus 4ac. Ayan, discriminant yan, yung 4. Ngayon, balik natin yung conditions. Kailangan may lista kayo. Ito siya, yung lista natin. Yung kanina, 4 lang naman yan eh. So, ang 4 ba ay greater than 0? So, tama, di ba? Greater than 0 ang 4. So, b squared minus 4ac is greater than 0. Ito tayo. Ay, dalawa yan. Ang 4 ba ay perfect square?
Yung kanina, yung tinuro ko, may listahan. Di ba? Ang 4 kasama siya doon. Perfect square yan. So, ito. So, b squared minus 4ac is greater than 0. Kasi ayan, 4 is greater than 0. Tama? Tapos, perfect square siya. Ayan. So, b squared minus 4ac is greater than 0. Tapos, perfect square pa siya. Ano yung masasabi natin? So, the nature of roots or the roots of this equation, x squared plus 6x plus 8 equals 0, are real numbers. At the same time, they are rational numbers and they are unequal. So, ito na yung pinakasagot natin. So, hindi na natin kailangan kunin yung values ng x nito para masabi natin kung sila ba ay real number, rational, and unequal. So, gamit lang yung discriminant, kaya na nating malaman. Ito na siya. So, real, rational, and unequal. Okay, next, number 2. So, ito yung equation. We have 3x squared minus 2x equals 9. So, unang gawin muna natin tong standard form. Lipat natin yung 9 sa kaliwa, magiging minus 9. Natira sa kanan, 0. Ayan, standard form na siya. Para hindi kayo malito sa pagkuha ng ABC. Pero kung kabisado nyo naman na, okay lang, kahit hindi nyo gawing standard form. So, the values of A, B, C are, so ito na siya, A is 3, ito. B is negative 2, C is negative 9. Ayan. Tapos, you write the formula for discriminant. So, ito na yung isosolve natin. B squared minus 4AC. So, palitan na natin. Yung B, palitan ng negative 2. Yung A, palitan ng 3. Yung C, palitan ng negative 9. Ito na siya. So, bali, sundan nyo lang to. Ito yung guide nyo, formula. Tapos, simplify. Ito, magiging 4, positive. Ito, negative 4 times 3, negative 12. Times negative 9, positive 108. Ayan, kaya nagkaroon dito ng 4 plus 108. So, yung 4, ito yon, negative 2 squared. Negative 4 times 3 times negative 9, positive 108. Kaya nagkaroon ng 4 plus 108. And then, simplify. So, the answer is 112. So, 4 plus 108, we have 112. So, ang sagot dito sa b squared minus 4ac ay 112. Ito yung discriminant, 112. Tapos, balikan natin yung apat na condition. I-check natin saan siya magfo-fall. Ang 112 ay greater than 0, di ba? So, greater than 0. Kaya lang may dalawa tayong greater than 0. Aalamin natin kung perfect square o hindi. Perfect square ba to? 112. So, this is not a perfect square. Kasi 100, ang sunod sa 100 ay 121 na. So, ang 112 ay not perfect square. So, dito tayo sa pangatlong condition. So, lumalabas, b squared minus 4ac is greater than 0. And this is not a perfect square, yung 112. Tapos, ito na tayo. So, we can say that the roots are real number, irrational number at the same time, and they are unequal. Okay, so number 3. Ayan, 2x squared plus 4x plus 3 equals 0. So, unang gagawin, list down the values of A, B, C. So, A is 2, B is 4, C is 3. So, alam nyo na yan. And then, you write the discriminant. So, following this formula, palitan yung A, B, C ng values. Ito na siya. So, yung B, pinalitan ng 4. Yung A, pinalitan ng 2. Yung C, pinalitan ng 3. And then, simplify. 4 squared, magiging 16. Ito naman, 4 times 2, 8 times 3, 24. So, magiging 16 minus 24. So, 4 squared, 16. Ito ay negative 24. And then, 16 minus 24, the answer is negative 8. Ngayon, dahil nag-negative siya, di ba sabi ko nga kanina, kapag nag-negative yan, ibig sabihin, imaginary number. So, the discriminant is negative 8. Balik natin yung listahan natin. So, dito siya magfo-fall, less than 0. Kasi pag sinabing negative, less than 0 yan eh. Di ba negative 8 is less than 0? So, ito tayo sa pinaka-last condition. So, b squared minus 4ac is less than 0. So, the roots are imaginary numbers and they are unequal. Okay, last. Number 4.
We have x squared plus 6x plus 9 equals 0. So, unang gagawin, ganun pa rin. List down the values of a, b, c. So, a is 1, b is 6, c is 9. And then, discriminant, b squared minus 4ac. Palitan yung values ng a, b, c. Sundan lang to. Ayan na siya. So, yung b naging 6 squared minus 4. A pinalitan ng 1, C pinalitan ng 9. And then simplify. So 6 squared is 36. And then minus 4 times 1, 4 times 9, 36 din. So 36 minus 36. So the answer is 0. Ngayon, nag-0 siya, yung b squared minus 4ac. So the discriminant is 0. Balikan natin yung listahan. Dito siya magfo-fall sa una. So, b squared minus 4ac equals 0. Ayan, nag-0 siya. So, dahil nag-0 siya, the roots are, so ayan siya, no? So, the roots are real numbers, at the same time, rational numbers, and they are equal. Dalawa yung value ng x na magkapareho, kaya siya equal. Diba? Ang totoo niyan, ang value ng x dito ay positive 3. So, x plus, negative 3. Yan, yung roots natin dito. Negative 3 siya. So, yung negative 3, di ba, ay real and rational at the same time. Kasi yung dalawang value ng x, parehong negative 3 yan eh. Kasi, ang x squared plus 6x plus 9 is a perfect square trinomial. Yun. Okay, so that's it. Maraming salamat sa pakikinig. Sana may natutunan.